Tanong na live. Kain tayo. Bangus. Mga barin mo. Thank you. Mainit. Mainit yung pantat. Dami akong manok. Kulit. Ano yung burong? Ipon? Pa rin. Ito. Papa. Bin. Wow. Malaki ang pinangtanghalian natin sa Sinensipan Base nyo. Ngayon, diyan na kami sa Dagupan. Hindi na ako naman gagabi ko. Dito lang kami nanghalian. Sa Dagupan, willing kami. Kasi iba yung fresh dito. Miguel, sarap kumain pag Kunin mo nakakamain. yung panmigil. Kangin. Sarap ng burong. Miguel, kunin mo muna. Busin mo na. Pangalawang kanin na
Iwan my name. Yung kuha mo dyan. Upload. Kano mo pa na eh? Mainit. Init. Mainit na. Ang kayo ko. Sarap ng bigas. Ay, kanin. Bigas. Mas masarap yung palay. Ay, Subukan mo. mas masarap yung taay. Mm. Video ko yata, wala yung birthday. Kano mo pre? Uy, init. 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 Mainit. Kutsara ka kasi. Mm. Kutsara ka kasi. Hindi ka naman kukutsara. Ito talaga mainit. Mahang. Mahang to. Ang mainit. Ay, sorry ka. Pa rin, sarap yun, no? Yung bugi niya. May bugi ba? Meron. Bugi. Kakanong kumain ng bawas na. Matinik na. Ay, Valentina. Ay, Ano, inihaw. sayang to. Anak na niya sana to. Dadami na. Kam, Yung itlog. hindi kasi ganito yan. May kwento yan.
Ano, yung kwentong lasing o kwentong kumakain? Kwentong kumakain po. Ah, sige, sige, makikinig ka na. Kalimutan ko na pa. Ano? Sarap na. Ayun. Mainit. No. Hindi sa dibdib ng kanin. Sabi ko. Ayun. Ayos yung kanin niya. Sulit to. Ah, Sarap. Ayos sulit ah. Kaya lutuin Yan. Alin yun? Yan. yung kanin. Ay, yung sanga. Maganda naman. Ito yung kan bagong ani. Maganda. Yan yung ano. Ganda lang. Pag bago, hindi naman kan matigas, di ba? Mano sa tubig po. Sakto lang. Dapat konti lang yung itubig mo. Huwag naman konting-konti kasi mahihilaw siya. Mm. mas mababa. Medyo yan pagka napara ng tubig. Kung linugaw na siya. Hindi magdagdag ka na lang ng kwan luya. Hindi ginamong Dagdagan reskarga. mo na. Dagdagan mo na uli ng tubig. Tapos maglalagay ka ng itlog. Tapos ka na, Tomas? Mahanghang. Di mo binigay sa akin ng sinabaw ko? Ulam. Yung binibili ni Tomas na yung isang hito, isang piraso lang, 1 kilo na. Kailangan yun kan. Hindi na masarap yung pare. Hindi masarap. Yung dapat yung sa 1 kilo, yung 3 piraso, yun kasarap naman. Mahigit 1 kilo yung 3. Isa't kalate, no? Yung 3, no? Yung ano, yung malalaki. Sa kalate. Isang piraso. Ano na yun? Oversize na. Yung malaki na yun. Hindi na masarap yun. Ha? Hindi na masarap yun. Kaya sabi niya ni Magdalene, kaya nag-up kami ng ano, ng saktong ano lang. Malaki siya. Ganito kalaki oh, sa kamao niya. Mahaba. Kaya nag-up kami. Papanam. Kanina, pre. Kanin pa pen. Ano? Ha? Tatlong ulit na ako eh. Long. Ulit. Hindi ka dadanti agad. Sabsa. Barbie mag
Ano, kanina matubig siya tapos na ano na niya na, sip-sip niya na. Kanina, ang pagbukas eh. Tubig ba? Come back. My life. Mati yun. Forgive me. Maano na pa dito ng pag-init. Kaya para kapon. Adjust. May nakako naman ito na man. Kaya lang yung manager wala pang binibigay pang bubong kasi. Ay, opo. Ay, ano si manager ngayon? Gawat. Hindi niya pa nakuha yung sa tupad niya tapos sa DSWD. Kaya hindi pa na gagawin. Full piece yan. Kaya, dili muna tayo sa sahod ngayon. Kinsinas pa lang ngayon ha. Ito ibigay mo sa akin. Yung sabaw. Ang isda po ay. Ibigay mo lang. Kain. Diyan ka na maglagay anak ko. Mas malaki. Yan para hindi matapon. May sarili pala kayo puta. Sa tagawalis, tagaigib. Ikaw tagugas rin yata. Ito, senyorito to. Opo. Nagwalis na siya dyan Kunwari lang siya kanina kasi sinabihan ko. Sabi ko nga dapat nag-uurong na siya eh. Gumawa pa naman siya ng plug. Ano yung plug na yun? Grace? Three. Ay blue yung ganun dapat. Yung Japan. Ano ng Japan? White at red. Mali. Hindi ka nagkakamali. Yung ng plug ng Saudi. Green at Na may espada. green lang, walang white. Walang white, puro green. Itim yung pagkakasulat. USA, plug ng USA. Star ka mo. Ayan mo sa gamit mo. Ayan na, sa damit mo, USA. Ay, sus. Wala Nasuot mo na. na red, blue, tapos Star ka mo. Pag nakikita ka ng may star Amerika na yun. Amerika na yun. Sa Pilipinas, may star rin wala. Ay, araw-araw yun ka mo. Meron. Mamayang gabi daw yung malaki. Ay, mamayang gabi. Kagabi, ngayon ba yan o kagabi? Pag sumakay ka ng eroplano, Ah. dito sa Pilipinas papuntang Amerika, mag-iiba na yung kulay niya. Hmm. Tapos yung salita mo, magsalita ka rin Tagalog. Pag Amerikanong nasa lubong, "Oy, musta?" Mo. Kasagutin ka ba? Ano ba? Ano ba kailangan mo? May Amerikano marunong mag-Tagalog. Marunong na sila mag- Oo. Sabi mo, meron ako dito, 100, palit tayo sa $1 ka mo. $1,000. Nakikipalit ka. Laki niya, $1,000. Ibigay ko 1,000, dati 1,000 din ibigay mo. Oo, 1,000 rin bigay mo, tapos bigay ka rin ng $1,000. Kaya may na tinutukan niya yung si May siya pare, almoranas. Kaya kailangan niyang kumain ng sili para yung tiyan niya Kita sila. mas humapdi.
para may labas. Yun yung Magbabay sila pare. parang gano'n, vitamin. Yun yan. Kala ko guardian siya. Pare. Kala ko guardian siya. Ang guardians, kulang lang ng toyo. Tapos suka. Tumutulong ka na. Ay, huwag ka mamaigi. Ang bago. Ganda to pala pag natapos na yung bahay dyan, oh. Ngayon, tapos rooftop. Saan pare? Dito, papagawa yata kaya banda. Dito pare. Ayan. Ah. Sakto, tamalakok pa naman yung palaya mo doon ay. Isa pa, Ayaw, ano, ayaw namin doon sa gilid ng kalsada. Maingay. Maingay. may banda na dyan. Dito. Mm. Kasi yung palay, abante na doon, di ba? May mas malawak. Tapos gagawing daan yata to. Daan pare. Daan. Kasi nakakahiya din sa kanila. Oo. Ito ay alangan sirain pa, sayang yan. Sayang. Yung, ito. Hindi na, hindi. Yun na, may kusina. Hindi namin sisirain yan kasi pag nalalasing kayo dyan kayo matutulog. Pero papabakuran ko na dito talaga para hindi na siya makalabas dyan ng safety. Papabakuran ko na yun ng safety para hindi siya makalabas. Yung aso. Tamad. Ay! Ay! Isa ka pang senyorito! Tayo! Pero kabait niya sa mga manok ba? Pag niya yung mga manok hindi siya nagkukuhan. Pag ibang aso yan, ako, marami nang namatay dyan sa mga manok na yan. Tapos pag nabakudan nyo po, lagay nyo lang positive lang na wire para mag-ground siya. Para mabuhay yung ano niya, kaluluwa niya. Magugulat. Ay! Oo. Pero bago naman uminom, sabihin ko muna, danger yan o kung medyo... Diba, Ben? Pero kung hindi siya tumayong bigla kagabi, kasi bigla yung kanya eh. Mahilo, nabigla siya. Tsaka Bigla pagod. siya kasi yung tumayo. Pagod niya. Tsaka may tama na siya nung kagabi. Kasi pagod, natapos siya manahi, alauna, alas 2, tapos alas 4 natulog. Buyat ba? Puyat pa. Tapos, Nung nag-call siya dito, nakon na siya. Nakakapit lang siya. kumapit ka lang. Kumapit siya ulit doon. Pero yung pababa na siya, hindi niya na nakontrol. Yun na. Eh mabigat naman, hindi ko naman kaya. Mhm. Yun na. Kumusta mo siya kasama mo? Nasusunod. Kala ko kung ano nangyari na eh. Nantok nga ako, nagdadrive kami papunta rito kapon. Doon kami sa Ordaneta. Napagano na naman ako. Tayo kumapit ka, sabi ko tayo. Ito mahirap pa rin. But kung ganun na mangyari kasi ano tayo eh, nasa long drive tayo eh. Kailangan, siyempre, Ano yung basahan na yun? wala delikado yun. Hindi lang, yung Basahin ano, mo. Basahin mo. Hindi na. Ito, ibigay mo. I-pon nila. Oh. Number 1, siyempre, safety rin natin. Kailan, alerto. Kasi pag ganun, nakatulog ka, wala, kawawa Tingnan po. mo nga yan. Tingnan nyo natin kung malaki yung gato niya. Ay, sa tabi mo. Seryoso yan? Pupunas ka talaga? Yung project mo yan, sigurado yan, 101% bibigay sa'yo ng teacher mo. Ano pa ng teacher mo? Babae, lalaki? Lalaki, babae po. Babae. Maganda. Maganda. Opo. May asawa na? Opo. Ilan na taon niya? Ba? Ilan na taon niya? Isa po. Isa lang. At naman ang teacher mo na yan. Hmm. Tama na yung isa. Pangit ang marami. Pag Ikaw ba sabi mo nga kagabi pito eh. 7 manok. Ben na yung manok, hindi kinatayo. Kung gusto mo iuwi mo na. Magbigay ka ng 150. Sampay mo ah.
Ayun na, lumamig na. Kanina maano, Ha? maano rin. Malinsang. Malinsangan. Mas lalo pag yung bahay mo dito, yung parang bundok siya, tapos palayan sa gitna, sa taas. Suabe. Magaling. Yan kapatid niya yung